At magandang araw sa inyo mga kaspero. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. And syempre, bago tayo mag-umpisa, kaibigan, mag-subscribe ka muna para ikaw ay updated sa aking mga video. So ang vlog natin ngayon ay spearfishing ulit. Kung saan, nakahuli tayo ng malalaking, ang tawag doon, yung unicorn fish o mas kilala sa buluhan sa Tagalog. And then, dito naman sa amin ay laway, kung tawagin. So, shout out sa lahat ng mga subscriber ko dito sa Boracay, Romblon, lahat ng mga subscriber natin dyan. Shout out sa inyo. God bless and ingat tayo lagi. So, hindi na natin patatagalin to at umpisahan na natin para mapanood nyo na kung paano ako manghuli ng malalaking unicorn fish, mga kaspera. Magandang araw mga kaspero. Magde-day dive kami ngayon. Kasama ko si Master RG, Master Danny, Master Gilbert, saka si Kuya. So si Master Dudoy, may iwan muna siya kasi may ginagawa pa siyang bangka. Saka si Master Rex. So dalawang bangka indadalhin namin. Isang Blue Marlin, saka isang Batoy. So alam niyo na kung saan kami pupunta. Sa may isda. Yan, panghihaw. Isang malaking pwede. Yan. Yan, lalarga na kami mga kaspero. Ayan mga kaspero, naubusan kami ng gasolina pero nandito na rin kami sa spot, yun lang yung sa dulo. So hintayin namin sila Master RJ, si Jobert, kasi nandun yung gasolina. So yung gagawin namin ni Master Danny dalawa, langoy muna kami, dyan palaot. Hanap lang kami ng pangulam. Sana makadali kami dito. Babu kan man? Babu man shark bay? Abo man shark. Oh. Masig daralagan man mga patingag. One down. One down mga kaspero. Unang huli.
Pangatlo na ito mga kaspero. Ayan, yung pangalawa din natin na videohan. Pang-apat. Pang-apat mga kaspero. Pang-apat. Panglima na mga kaspero. Pang-anim na mga kaspero. Lapad oh. Grabe.
boy. Ayan mga kaspero, yan yung nahuli natin. Puro unicorn, bumphead. Pero tama, hindi mo tao. Ay, bakit tingnan nyo ay? No?